Mm. Hey friends, welcome back to my channel. This is King Lymhar. So today, again, it's Mukbang day, and at the same time, this is a Mukbang challenge. Yes, I was challenged by Brenda Vlogs. So guys, gusto kong ipakilala sa inyo para makilala ninyo ng mabuti si Brenda Vlog. Siya po ay grabe din kumain. Ako, ang tapang-tapang na babae na to. And grabe, lahat ng mga pagkain niya, parang feeling ko laging challenge, parang gusto niyang mga challenges, ayan. So, ayan, meron kami ditong samyang, 2 times spicy, ayan, nandito pa ang aking sauce, hindi ko pa siya nalagay, and medyo kinakabahan ako kasi, dahil talaga sa mukbang na to, medyo naglaylo ako sa mga maaanghang na mga pagkain, para lang talaga bumalik yung, medyo bumalik yung tolerance ko sa para mag-lessen yung yung tolerance ko sa anghang or sa sili. Kaya talagang kinakabahan ako ngayon. So guys, before tayo mag-proceed, bigyan muna natin ng chance si Brenda Vlogs para magpakilala sa kanyang sarili. Brenda Vlogs, pasok! Hello po sa mga fans ni King Lymhar, ang isa sa pinaka-sexy mukbanger ng Pinas at ng Malaysia. This is Brenda Vlogs. Kamusta po kayong lahat? At ngayon po ay magkakaroon po kami ng challenge ni Miss King Lymhar. At ito po ang 2 packs of buldak Korean ramen. Don't forget to subscribe, like, and comment down below guys. And see you there! So ayun po si Brenda Vlogs. And before ako kumain, magdasal muna tayo. Amen. So ayan, totoo talagang kinakabahan ako. So, mix na natin ngayon. Actually, si Jasmine ay nandito pa rin. Medyo, Jas, kinakabahan ka ba, Jas? Kasi, kinakabahan talaga ako, Jas. Totoo lang. Kasi, andyan lang siya sa gilid ko, mga friends. So, actually, kung mag-decide siyang mag-mukbang, sana po ay suportahan din natin siya. Bata pa lang talaga siya. Napakagaling din kumanta nito. So, talagang kinakabahan ako, Jazz. Sobra. Natatawa na lang siya kasi hindi mo ba kaya to, Jazz? Hindi po. Hindi niya kaya yan. Mangyayang pa po. Sa totoo lang, Jazz, hindi ko alam kung kakayanin. Meron akong gatas dito kasi kinakabahan talaga ako. Sa totoo lang, promise. Ayan. So, ang gatas talaga natin. Hindi ako kinabahan ng ganito. Parang, kasi I'm used to eating spicy foods. But now, medyo naglelo ako ng mga I think more than 2 months na yata. Kumakain ako ng mga maanghang pero konti-konti na lang. Kasi gusto ko talaga siyang mahabol yung tolerance. Pero parang feeling ko si Brenda Vlogs ay grabe siya kumain ng anghang. So ayan, 2 noodles yung namin. Ayan, kinakabahan. Oh my God! Super. We have to be very careful kasi this is not a joke. Grabe ang anghang ng 2 times spicy, to be honest. Kasi yung Jazz, yung samyang, meron siyang sinasabi nilang 5 times spicy, yung purple ang color, di ba? Pero feeling ko pa din ito pa rin ang mas maanghang. Okay. Let's go. Kain muna ako ng manok. Manok muna. Hindi kang charge, ha? Puro ka lang dito. Kasi, gusto ko sana siyang isali, kaso nga lang hindi siya kumakain ng maanghang. Audience na lang po ako. Sarap anak mo? Ano po ito? Pwede po gumawa? Ha? Pwede po gumawa? Ha?
Kayo po gumawa? Hindi. Sarap na? Sarap. Start na tayo. Let's go. Brenda Vlog. Guys, maawa po kayo. Ano nyo po si Brenda Vlogs. I-subscribe nyo po. Kasi napakabait talaga na babae. Sobrang bait niya as in. Nakakatakot man pero kayanin natin. Sino ang mas matindi? Kailangan talagang mag-ingat. Ha? Ano po mas manghang? Anghang talaga siya. Kahit ate yung 1 times spicy, hindi ko kaya. Ha? Yung 1 times lang, yung normal lang na rin. Kaya kainin. Partner. Kuha ka lang. Challenge eh, challenge. Diyos ko po. Wow. Nasa po siyang chicken sa mga samipsal. Nalagyan na lang ng kanin. Sarap na? Sa akin na? Ah! Brenda Vlogs. Ayan. Wah. Udah. Parami kain ko ah. Ha? Parami pa yung kain ko today ah. Ano talaga siya? Kok apa aja? Jas, ano? Ano? Ayaw mo? Ayaw mo? Oh, thank you. Dapat intro music dito Korean. Ha? Dapat intro music dito Korean. Oo nga.
Walang daya. Di ba, Jess? Wala talagang daya yan. Ah! Hanghang. Ah! Ano po mas gusto niyo? Korean or Chinese food? Chinese food. Hindi ko tuloy nakaon. Ano. Ito na lang. Wow. Ang importante kasi na naubos yung noodles. Parang hindi na alam paano yung gagawin, no? Kasi sobrang anghang. Ah. Kain ka na, guys. Yeah. So, mga kaibigan ko, di yan challenge. Lunch lang yan. Ganun ba? Sinad ko nga po sa kaibigan ko yung picture kanina. Oo. Kasi kanina, before, grabe talaga yung tolerance ko dito. Kahit breakfast, kumakain ako ng samyang 2 times spicy. Pero pinaghandaan ko kasi iba yung paghanda ko, no? Kasi di talaga ako nakakain ng mga maaanghang. Ayan. Brenda Vlogs, naubos ko. Ayan ang noodles. Ang pinaka-importante. Guys, please do support Brenda Vlogs. Ayan. I hope to see you next time sa aking vlogs. This is King Lymhar signing off. Thank you so much. God bless to each and everyone. Bye, guys! Bye! Bye! Hanghang!